Well, mga kapopong. Kumusta? Well, actually sa hulihang bahagi ng video na ito ay ipapaliwanag ko sa inyo kung may katotohanan bang na ituro rebulto na ipinatayo doon ni Marcos sa Benguet ay isang senyales o palatandaan talaga kung saan talaga nakabaon ng mga ginto ng Yamashita? Well, kung isa ka rin sa nagnanais na makita itong kayamanan na ito, ay kung ako sa inyo eh, tapusin mo ang video na ito. Well, simulan na natin. Well, alam nyo ba na halos 2 dekada na rin na nakakaraan ay may isang kumalat na balita noon patungkol dito sa isang businessman dito sa Pilipinas na bumili ng isang map o mapa sa isang Japanese na nagkakahalaga ng 10 million pesos na sinasabi na ito raw mapa na ito eh. Ang mapa kung saan matatagpuan ng mga Yamashita treasure. Well, dito kasi sa 10 million pesos na ibinayad ng businessman dito sa Japanese na ito, ay posible naman kasi na ang kapalit nito eh ilang bilyong piso kung sila mismo eh matatagpuan nila ang Yamashita treasure. Pero ang malaking katanungan dito eh, bakit nga ba ibinenta ng Hapon itong mapa na ito? At bakit hindi na lang niya ito ginamit upang siya mismo ang maghanap ng Yamashita treasure? Well, para naman sagutin yan eh, ganito naman yung explanation na nakita ko. Actually, ang pagkakandak do kasi o pagsasagawa ng treasure hunting para sa mga foreigner dito sa Pilipinas ay sobrang daming dokumento at proseso ang kailangan bago mapapayag ang ating gobyerno. Well, siguro isa rin ito sa mga dahilan sa kung bakit nagdesisyon na lang itong Hapon na ito na ibenta yung mapa na kanyang hawak. Pero bago natin ituloy ang kwento patungkol sa mapa na ito, ay siguro ang ilan sa inyo eh alam na rin na mayroon pa talagang natirang Yamashita treasure bukod doon sa nakuha ni Rogelio Rojas. Well, base kasi sa aking research patungkol sa mga lokasyon nitong ginto na ito, ay karamihan kasi sa mga articles na nabasa ko patungkol dito, ay sinasabi na ang halos 18 golden budas at mga ginto ay talagang ibinaon sa iba't ibang bulubundukin ng Baguio. Well, actually hindi na rin talaga ako magtataka sa kung bakit nagdesisyon itong si General Yamashita na sa Baguio ibaon yung mga kayamanang kanyang naipon. Well, sa lugar kasi ng Baguio, most especially noong 1940s, ay talagang hindi pa talaga accessible masyado ang mga kabundukan sa Baguio. At talagang masasabi natin na ito ang isa sa mga ligtas na lugar upang itago ang Yamashita treasure. Subalit ang malaking katanungan uli eh, saan eksaktong ibinaon ng Yamashita treasure? At totoo bang gumawa ng sari-sariling mapa ang mga sundalong Hapon na kasama ni General Yamashita sa pagbabaon ng mga kayamanan? Well, actually madali lang yan sagutin mga kapopong. At ang kasagutan dyan eh, oo. Posibleng 100% na ang ilang sundalong Hapon na kasama doon sa pagbabaon ng mga kayamanan ay talagang gumawa ng sari-sarili nilang mapa. Well, ito kasi ay sa kadahilan ng alam kasi ng ilang sundalong Hapon noon na kaya ipinabaon ni General Yamashita yung mga kayamanang kanilang naipon ay nabalitaan kasi nila na tumutulong na ang bansang Amerika upang palayain ang Pilipinas noon sa pamamahala ng mga Hapon. Well, sa madaling salita ay alam rin ng mga sundalong Hapon na medyo tagilid sila sa ginagawang plano o hakbang ng Amerika sa pagtulong sa Pilipinas noon. At upang makasigurado itong mga Hapon na hindi makukuha ng Amerika itong kani-kanilang mga ginto, ay nagdesisyon na lang silang ibaon ito sa isang lugar kung saan eh imposible ito makita ng mga Amerikano noon. At ito nga mga kapopong ay sa bulubundukin ng Baguio. Well, dahil sa kwento na ito eh, siguro nagkaroon ka na rin ng idea na posibleng yung Hapon na binabanggit ko kanina na nagbenta ng mapa sa halagang 10 million peso sa isang Pilipinong businessman na sumama dati kay General Yamashita upang ibaon yung mga kayamanan. Well, actually sa ngayon eh, wala na rin talaga akong naging update patungkol sa naging progress nitong businessman na bumili ng mapa na ito. At posibleng kung nakuha man niya ang isa sa 18 golden budas na ibinaon ng mga Hapon dati, ay 100% akong sigurado
na hindi niya ito ipapaalam sa publiko. Well, kung malalaman kasi ito ng gobyerno natin, ay posibleng kumpiskahin ang lahat ng kanyang nakitang kayamanan. Pero huwag kayong mag-alala mga kapopong. Dahil kung sa tatlong successful na discovery na ito ng Yamashita, ay ibig sabihin na mayroon pang halos 15 o 15 na mga lokasyon o locations ang hindi pa rin nahahanap hanggang sa ngayon. Well, actually pati nga itong rebulto ni Marcos sa Benguet ay noon ay pinaniwala ang naglalaman ito ng mga ginto. Subalit noong pinasabog naman ito ng mga NPA ay na-discover nila na wala naman pala itong laman. Subalit ang iyong ikakagulat ay marami kasing mga teoryang nagsasabing ang rebulto daw kasi na ito ni Marcos ay isang senyales kung saan talaga matatagpuan ng mga gold bars na sinasabing reserve funds na yaman ng Pilipinas dati. Well, para sa madaling paliwanag, ay sinasabing kung saan daw nakatingin itong rebulto ni Marcos na ito, ay doon rin daw ang lokasyon kung saan matatagpuan ng mga ginto. Subalit ang malaking challenge kasi dito ang rebulto na ito ni Marcos ay nakatingin sa sobrang daming bulubundukin. Well, kaya nagkaroon rin ng haka-haka noon na noong mga panahong nag-offer dati ang mayor ng Baguio upang i-repair itong sinirang rebulto ni Marcos noon, ay itong alok na repair na ito tinanggihan mismo daw ng mga pamilya ng Marcoses na sinasabi ng ilan ay ito raw ay upang hindi na magkaroon ng idea ang mga tao patungkol kung saan talaga nakabaon ang mga kayamanan. Well, kung may katotohanan man ng mga ito, ay ang malaking idea siguro na napulot o natutunan mo sa video na ito ay totoong posibleng sa bandang Baguio o sa mga kalapit lugar nito, ibinaon ng mga kayamanan, especially ang Yamashita Treasure. Well, actually sa ngayon talaga sobrang daming mga kababayan natin ay still na hindi tumitigil sa paghahanap ng Yamashita na ito. Dahil ang karamihan sa kanila binayaran o pinondohan ng mayayamang tao na kung mahahanap man nila itong mga kayamanan na ito ay posibleng paghati-hatian nila ang mga ito nang hindi nalalaman ng publiko. Pero ang hindi sana mangyari na itong mayayamang tao na ito na nang hire o nag-utos ng ilang tao para sa exploration ng paghahanap ng mga kayamanan na ito ay huwag sana nilang kunin ang buhay ng mga tao na ito kung may pagkakataon man na matagpuan na nila ang mga kayamanan. Well, kay mga kapopong, kung kayo ang makakakita sa isa sa mga Yamashita na hindi pa natatagpuan, ay ano ang gagawin mo dito kung ikaw ang makakakita nito? Well, ipapaalam mo ba ito sa gobyerno natin upang tulungan ka maghukay? O sosolohin mo na lang ito at hindi mo na ito ipapaalam kahit kanino man? Well, gusto kong malaman ang iyong opinion, so i-comment lang yan sa baba at ito'y aking babasahin ng personal at pupusuan. At syempre kung may natutunan o nalaman ka sa video mo ito'y mag-subscribe ka naman! At nandito na yung inyong mga shoutouts. At kayo rin mga kapopong, kung gusto niyo rin magpa-shoutout o mag-request ng video ay i-comment lang yan sa baba. At muli itong yung teacher Popong na nagsasabing, te amo!